Ayan, what's up, dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Barangay Ginebra San Miguel hindi nadungisan ang malinis na kartada ng Magnolia Hotshot matapos ang kanilang empresibong panalo kontra sa Converge eto nga pong Barangay Ginebra ay nadungisan kagabi kontra naman dito sa malakas na kuponan ng Magnolia Templados eto nga pong uh, ating kuponan ay uh, umaasa na makakabawi sa susunod Justin Brownlee bibigyan ng parangal kasama ng buong gilas Pilipinas mamaya ano nga ba at nasaan nga ba si Justin Brownlee? Alamin po natin yan pero bago yan kung kayo po'y napapadaan lang at nagugustuhan ng ating video ako po'y maglalambing, hihingi po ako ng like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga video. Maraming salamat po. Ito nga po si Maverick Ahamnisi, itong uh, Gio Halalon bakbakan kagabi ay napagwagian no matapos lumamang etong Barangay Ginebra ng Malaki sa pagalit ni Coach Chito Victolero ay nabawian nila ang Barangay Ginebra pagdating ng third quarter hanggang matapos ang laban yan mga shooters no ko sa na iwi ng uh, Magnolia ang 91 a uh, 93-91 win kontra dito sa Barangay Ginebra San Miguel Natapos lumamang ng no, mga shooters ng 25 points itong Barangay Ginebra ay eh, nalusaw. Unti-unting nilusaw ng uh, Magnolia yan mga shooters no dahil yung Magnolia hindi sila nagpatinag, sila yung masasabi natin dito ng never say die. Hindi natin nakita yung aggressiveness ng Barangay Ginebra. Although maganda ang inilaro ng kanilang bagong hatak na si Maverick Ahamnisi, nagtala siya ng 21 points pero itong si Gio Halalon ay uh, kinayod no. Tinulong-tulungan nilang kayo rin para makabalik ang kanilang kupunan at maiwi ang 4-0 dito sa Commissioner's Cup ng PBA. Itong si Christian Stan Hardinger na magandang inilaro kontra Converge, kagabi pinahirapan din ni Ian Sanggalang. ba diba mga shooters? So maganda ang naging laban kagabi. Maganda yung Manila Classic kung nakita natin dito sa laban ng Barangay Hinebra at Magnolia. Nakikita natin yung bakbakan ng magkapatid, yung banggaan ng magkakapatid at syempre si Paul Lee sila yung nagkayod para mapanatili nila na malinis yung kanilang kartadang 4-0 at etong import naman ng Magnolia na impresibo rin ang ipinakita at si Maverick Ahamnisi na impresibong 21 big points ang kanyang itinala dito kagabi at malinis pa rin ang kartada ni Coach Chito Victorero dito sa uh, Commissioner's Cup at nagdanais din sila siyempre no na makuha itong kampyonatong ito at uh, dapat na mapaghandaan ng Barangay Hinebra mga shooters at alam natin si Coach Team Cone magbabounce back yan matapos itong uh, hindi magandang uh, pagkatalo nila kontra dito sa Magnolia hatchet mga shooters. And hopefully, maayos yan lahat ng pagkakamali kung anuman. Ang kanilang pagkukulang dito, mapunan nila sa susunod. And hopefully, maging consistent yung mga player ng barangay. Ginebra, patungkol nga po dito sa kanilang pagkatalo kagabi dyan sa Magnolia hatchet na ma malinis na malinis pa rin ang kanilang kartadang 4-0. Diba? Napanatili nga ng Magnolia. Matapos nilang tambakan itong... Uh, uh, nakarangkala kalaban din ng Northport no, mga shooters. Asa na nga ba itong si Justin Brownlee Saka, sa kasalukuyan? Maraming uh, Gilas Filipinas fans, Barangay Hinebra fans na naghahanap kay Justin Brownlee. Asa na nga ba siya? At gusto nang makasama no, ng ating uh, ng, uh, Gilas Filipinas sa mga darating na tournament etong si Justin Brownlee. Ayon po kay Dadeen Kinito Henson, si Justin Brownlee kasalukuyan ay naandyan pa rin sa Los Angeles sa California USA mga shooters para inaayos pa rin ang kanyang dapat ayusin at ang nagaantay pa rin ang dapat antayin patungkol naman dito sa duping test na kinasasangkutan ng ating pambansang heroes of basketball na si Justin Brownlee and hopefully mga shooters eto pong ating Gilas Pilipinas ay bibigyan ng award this coming night mga shooters no, bibigyan ng presidential award special award etong Gilas Pilipinas sa pag-uwi nga po nila ng gintong medalya sa katatapos na Asian Game deserve po nila yan ng itong mga klaseng ganitong parangal. Deserve ng Gilas Pilipinas boys yan na umuwi at kumupo ng ating uh, gintong medalya dito sa Asian Games. Ang hindi lang talaga katanggap-tanggap rito, wala at hindi nakakasama ng Gilas Pilipinas yung isa sa mga dahilan kung bakit na naiuwi ng ating kupunan itong ganitong klaseng award no? matapos ang 61 years na pag-aantay. Nung no, wala yung Justin Brownlee, hindi pa nakakasama para sa ating Gilas Pilipinas. Well, para naman po no sa tsaka naman ng na lahat eh pwede naman pong sumali itong si Justin Brownlee sa anumang activity ng uh ng uh, Barangay Hinebra San Miguel dahil eto naman po si Justin Brownlee ay eh, hindi pa binababaan ng suspension. ng PBA, ng Piba, ng uh, ITA, ng International Testing Agency, no hindi pa binababaan ng suspension. Even ang Piba, hindi pa siya binababaan ng suspension. So pwede pa mga shooters, pwedeng sumama sa kahit anong activity ng Barangay Ginebra si Justin Brownlee. Pero siyempre baka iniingatan lang din no, ng Barangay Hinebra na madama yung kanilang kupunan pag nagka, nagkaroon na o at ibinabana ang hatol patungkol kay Justin Brownlee. And hopefully mga shooters soon, ibaba na po yan ng PIBA ng International Testing Agency kung ano man na maging hatol para kay Justin Brownlee. At alam po nating lahat no, na maraming nagaantay kay Justin Brownlee at gusto po nating makita muli na naglalaro si Justin Brownlee para sa ating kupunan. Suot-suot yung jersey number 32 na yan para po uh, sa pag uh, sa mga tournament pa ng ating Gilas Pilipinas, di ba mga shooters? Alam naman natin na napakarami pang tournament na kailangan salihan itong ating kupunan na Gilas Pilipinas na yung uh, FIBA qualifier, no? Ito nga uh, FIBA Asia qualifier mga shooters. At siyempre, ang inaasahan nating lahat na makakasama dito, no? Etong si Justin Brownlee sa pag uh, sa pag natin, sa qualifying sa FIBA Olympic qualifying tournament mga shooters kung saan 24 nga pong bansa ang pwede pang makakalaban ng ating kupunan na Gilas Pilipinas dyan. At hahatiin niya, no? hindi natin alam kung ilang hati ang gagawin dito ng Piba Olympic Qualifying Diyan sa, sa mga kupunan na 24 na to at apat ng pujan ang papasok sa, sa Olympic mga shooters at isa. Sana ang ating Gilas Pilipinas na makasama po dyan. Siyempre, nandyan po ang Lebanon, Egypt, Puerto Rico, New Zealand, Slovenia, Latvia, Italy, Lithuania, Spain, Montenegro, Brazil, Dominican Republic, Greece, Georgia, Finland at ang kilas Pilipinas. Kasama rin po dyan ang Mexico, Angola, Ivory Coast, Cameroon, Bahamas, Bahrain, Poland and Croatia. Yan po sa 24 na yan mga shooters. These 24 teams will be divided into 4 separate team at apat lang po diyan mga shooters ang kukunin no. 8 pa lang ang ang, ang uh, qualified mga shooters at 12 po ang kailangan dito. Ito po ang France, Serbia, Germany, Japan, South Sudan, United States, uh, Canada at Australia mga shooters at isa sa aasahan natin at gusto nating makita diyan. Etong pong ating kuponan na Gilas Pilipinas para makapaglaro sa Olympic qualifier kasama si Justin Brownlee. 'di ba? At baka pwede pa no, pwede silang maglaro kasama si Jordan Clarkson, 'di ba? Yun yung maganda ron mga shooters pag nagsabay sila. At 'yun ang inaasahan ng lahat at pwedeng mangyari dito po sa Olympic mga shooters. And hopefully soon ibaba na po no, tayo talaga ay patuloy at paulit-ulit na nananawagan dito po sa sa ITA uh, International Testing Agency or sa PIBA o dito sa China na pwedeng ibaba na yung hatol patungkol kay Justin Brownlee dahil alam natin na mimiss na siya ng kanyang mga kabarangay dito sa barangay Hinebra at syempre gusto ko gustuhin lang buong sambayan ng Pilipinas na makitang muli yung number 32 jersey na yan ni Justin Brownlee na makapaglaro sa mga international competition ng ating kupunan na Gilas Pilipinas. Umaasa ang buong sambayan ng Pilipinas na etong si Justin Brownlee sa loob ng dalawa isa, isa hanggang tatlong taon ay makakasama pa ng ating kupunan na pambansang kupunang Gilas Pilipinas. Marami pong salamat mamayang gabi. Bibigyan po ng award etong ating kuponan na Gilas Pilipinas. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn! Laban Pilipinas! Puso!